Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng Q&A vlog. Nag-post ako sa social media. Nanghingi ako ng mga tanong nyo at sasagutin ko dito sa vlog na to. Di na ta magdugay-dugay pa. First question is from Mariel Joyce Aloba. Bagay ba talaga kami? Bitaw, managad pa kabin kung musikat ka? Bitaw, bagay bitaw kay ka man ni Alvin. Promise. Kanang believe kay ko sa inyo kay inang nagdugay ka mo na balance ninyo ang inyo relationship o inang kung may basta strong kay kami o inang managad pa ka kung musikat ka san o musikat bitaw oo pero no chance nga musikat. So, padayon ta. Next question is from Danica Lovely Iskaran. Nganong anad kayo kamusayaw bin? I-shout out ko bin. Anong anad? Di ako anad musayaw. Katigo lang. Lay ang anad ug ang katigo sa musayaw. Nabilong ko sa katigo lang musayaw dili anad. So mananswer ako. Shout out Danica Lovely Iskaran. Hello. Next question is from Chelo Mi Benlot. Nganong drama man kay ka? Ha, shout out na sa Chihi. Bitaw. Inang at mga post na ako na tong sa akong mga social media nga inang mga drama dito down kay kasad i-explain ako na inang ay na lang basta bitaw down kasad PM na lang ako sa inyo. Shout out Chelo Mi Binlot. Next question is from Pestor. Hindi ko katigo pag-pronounce siya Lido. Hindi ko katigo pag-pronounce siya Lido. Kim ko? Pestor basta. Iyang question is, who's your favorite small YouTuber? Pa-shout out po kuya. Small YouTuber nga nakilyaan ako nga taga diri dagyapon sa Bantayan Island is ikaw. Nang stalk ko sa iyong mga vlog. May kay ka mo edit. Anad kay ka. Ganan pod ko sa iyong mga vlog. O I hope nga magka-collab. Tingon. Bitaw, ikaw ang akong favorite small YouTuber diri sa Bantayan Island. Shout out Cristor Kimko. Next question is from Rodessa Mi Diserbo. Nganong paasa kaayo ang iban nga lalaki? Bitaw nganong talented man kaayo ka student? Pa-shout out din. Nganong paasa kaayo ang iban nga lalaki? Kapod ko kay Bob. Masigtuon nila gwapo sila. Char. Bitaw inang wako kay Bao. Di man pod ko talented. Siguro. Shout out Rodessa Medishelto. Hi game. Di ba? Mareda ta ida day. Next question is from Jimwell B. Tibay. What is friendship for you? Tagaan ti ka sa situation din answeri. Kasagaran ron kung muadto na sa Cebu kay mo eskwela, lagi dili na managad inig uli sa Santa Fe.
unsaon man na nimo na matagad gyapon nimo ang imo mga classmates nga dinhi sa Santa Fe nag-eskwela. Pa-shout out na lang lahat. Char lang. Bitaw, what is friendship for you? Yang important kayo, importante. Kay murag labi na sa sara nga tuig nga mga best friend mo pa. Unang kami kabuok. Tiyeren, unang kami kabuok. Then, kasi importante kayo kay inang kung may problema ako dahil sila huwag inang sa situation nga mo eskwela na ako sa Cebu managad yapon ko ma-balance man na sample ang pagpadayon sa inyo friendship is on gyapon inyo communication dili ninyo ihunong inyo communication din uli kung pauli ko din managad ko mo chat ko sa ila nga mo pauli ko din jam give time sa mga amigo balik sa mga gibuhat sa una give time sa mga barkada abi kay Cebu na ka-eskwela din nakamanagad ngano ka dito managad ko ipadayon lang ang first yun nga mapadayon ang friendship is ang communication para dili mawa ang inyo pagka-friendship pero kung tinuod ka mga mag-amigo ay mga best friend magkuhan ka kung kamay padayon ka kung inyo friendship pareha sa akin ni Dre padayon ka kung communication strong ang inyo friendship. Shout out Jimuel B. Tibay. Next question is from Denise Shine Tarablo. Nganong kanindot ni mo masayaw man pa-shout out lang. Di ko kita masayaw ko nga nindot. Kay di ko kita sa akong pagaling. Bitaw, salamat kay Denise Manghod. Manghod eh. Salamat. Pa-shout out na lang. Shout out Denise Shine Tarablo. Hi mga. Next question is from Christy. Next question is from Alea May Capacity. Anong sa Cebu jud ka mo eskwela? Mo eskwela. Pa-shout out would even kay Camille Joy Sevilla. Shout out Camille Joy Sevilla. Hi. Bitaw, ang pananggod yung hinungdan nyo ng Cebu eskwela is nang para gani sayo palandaan makatuna ka pa independent na maabot na ba sa college kasi mo na rin sa showog mo sila so dapat sayo pa lang magdanon ako sa independent hindi magsaling sa ginikanan tagaliyok ang ginikanan bagat wala ko ba advance ang tao manangin naman din para college na ako dili na ko anad nang pa na ko sa pag-adjust ba ikaw na ako din parents na nanon yung araw sa Cebu pag-eskwela dili pa chiche ang pag-eskwela next question is from Rinalyn ni Puyoka. How are you? Shout out to Seth. Shout out Rinalyn ni Puyoka. Hi ate. How are you? I'm fine. Thank you. Dito, okay ra kay. Pa dahil diya nabuhi, pero di diya pan healthy. Dito. Okay ra pa te. Next question is from Cherry Ann Barsaga Layang. Nganong kadrama nimo? Nasad. Pa-shout out po din. Shout out Cherry Ann Barsaga Layang. Bitaw, amo na to ang akong answer lot. Pareha ka mo ni Chelo mi binlot. So, next question is from Chari Milet Batubalunos. Who is your crush? Din pa shout out sad. Shout out Chari Milet Batubalunos. Who is your crush? Bitaw, crush na ko. Daw, ka-public naman. Bitaw si secret na ay. PM lang ako si Muging. Next question is from Princess Pasqua. Who is your celebrity crush? Yay.
Bitaw, ang crush is paghanga na bitaw na si Catherine Bernardo. Kasi gwapa kayo, gamay kignong. Kitan ko ang Catherine kay gamay ugnaw. Next question is from Richelle Illustrissimo. What is your biggest fear in life and why? And also, I am beautiful kuya, char langs. Inang biggest fear na ko inang hindi ko gusto nga inang makakita sa akong mga ginikanan nga magdaang kay akong gusto nga inang makita na akong sa ilang always smile o nang way problema o akon kadlokan is og ang sa na biggest fear na akon is mawa akong ginikanan na sayo mawa pa ko kahuman ug wa pa ko kabawi sila gi pagpaningkamot sa akon nga para successful nga anak mabawi sila gibuhat sa akon nga maayo. And beautiful ka Ed, beautiful. Kaya ko 5 ah. Next question is from Anthony Romero. Ilang inches? Pa-shout out. Ilang inches? Ang ano? Bitaw. Kasi pasabot nyo nga ilang inches eh. Anthony Romero. Shout out Anthony Romero. Ilang inches? It's mga grabe na sa mga question eh. Hindi ko canceran eh. Oo ko sabot. Dirty minded ko da. Sa mga ito. Kapita open minded ko eh. Pero walang ni mo gi straight to the point lang sa ang ilang kung sa pasabot mo sa inches asa ba so mga 5 yeah 5 bitaw 3, 4, 5 Juts. Next question is from Natalia G. Esteban. Sino ang mas matimbang sa'yo? Ang career mo or ang pag-aaral mo? Pa-shoutout na dito. Shoutout Natalia G. Esteban. Kung gano'n, mas matimbang. Kumangkot di pa rin. Pag-aaral dito sa'yo. Diyan ka, successful ang atong na-educated kita pero namang iba na-educated pero huwag imutang na way respeto sa mga ibang tao educated man ta pero huwag imutang asa ka gibutang ang ilang pagka-edukada wala iban niya. Next question is from Lourdes Maglasang. Ngano Cebu na doon na ko diha? Sabot. Manong Cebu na doon na ko diha? Sabot. Next question is from Dasi Days. Basta? Panonsi. Who's your inspiration? Family. Nga ako mga struggles na mga maabot. Family din. Nauna-una gibuhat ko ni para sa mga ginikanan, nagkamot ka para sa akong ginikanan. So, kana. Next question is from Jai Bakero. Gimingaw ka sa free moving mulang. Kamo akong mga best friend pag grade 8. Ang meaning sa free moving is Christine J, Moncha, Bros Dayan, o Steven. Free moving. Kaman yung sala akong mga squad sa pag grade 8. Ba't lang, may picture ko bakit ako? Pagitaan ako free moving. Gimingaw ko ay syempre. Ako kalimat. Hindi ko makalimutan mga squad na ko sa una, mga pass, pero na may time na nagkabalimutan. Next time. So, next question is from Emmanuel Espinosa. Steven Sumusat, apelya jud ni.
What are your thoughts towards girls who pick the boys and blame every single guy in the damn universe if they get their hearts broken? Boom! Bitaw, man. Ano yun, napakata namin. Bitaw ka ng mga babae ba? Namang di ba ng babae? Takalag pamilya ba? Crush nila nga, gusto nila mauyab, pero wala sila kabaw. Duwaan na sila na masakitan. Blame ka ng laki, mulay mo paasa. Ito na mo. Hindi magod mo, magdali na dyan mo. Dito, hindi mag-jud ka ng laki. Inyong angay i-blame. Kaya, wala ko na mo. Kaya, nagdali mo sa relasyon. So, ayaw i-blame. Then, next question is from Christabel Zapia. Ideal girl. Ideal girl. Bitaw, hilas naman ko kayo. Ideal girl. Pero, normal. Pero hilas kayo. Bahala. Batig nang basta hilas. Ano na ka. Bitaw, ideal girl is di mawaman ko iba pili. Basta kung masaya mong feeling sa babae, mauna na. Dili na ka mangitag mga lain pa. Kay mauna naman na. Naabot naman na. So, mauna na. Wa ko ideal ko. Kung unsa ako mga comment. So, next question is from Trisha Min Salamante. Pangit po ba ako? Okay. Okay lang. Pero walang pangit sa mundo. Lahat ng ginawa ng Diyos is maganda at guwapo. So, walang pangit sa mundo. Next question is from Jerel Adlawan. Gusto mo ba ang Jamin? Siyempre. What's up mga kaigan? Panibagong araw, panibagong karampataduhan. Gusto kang Jamin? Ganahan ka sa Jamin. Good vibes lang. Tanang nila mga vlogs, check na ko, tanong nila mga. Next question is from Angel Barazon Innocencio. How is self best understood? Ako shout out sa nila ko. Thank you. Shout out Angel Barazon Innocencio. I don't know how to pronounce. It just, How is best understood? Napod ko kay Bao. Hindi nang kung unsa ka kay ba na madyot ko unsa ka sa mga galingon ayaw pag pinalastik sa mga tao kung unsa imong kuan mo ka mo ipakita sa mga tao dili na kanin matubang ka sa mga tao lahi wala na lahi ka ina na mo sabot ko na sabot ana undecided sa mga tao baka kasabot sa tao so mintra sayo pa pakita pa na unsa ka para masadali mo. Next question is from Samantha Enzo. Sinong vlogger ang gusto mong kakulang? Hilasan na kung tayo pagkulang sa YouTube. Dito, baka idea. Pero ako kasi pamilya ko Next question is from Anne Bernalyn Navarro. Bakit ba? Bakit ba? Bakit ka ba niya sinaktan? Bakit ka niya iniwan? Bakit ka niya pinasa? Bakit ka lang niya pinaglaruan? Una? Next question is from Kate Villasiran. Who's your favorite sibling? Bitaw. Silang mga mangod na ko ng mga babae. Ganahan ko nila tanan. Way pili. Way joke. Tinadanin ni. Next question is from Gail Shusni. I don't know how to pronounce it. Shusni Ibanez Alba Shite. Pila imo ex kag sino sila? Ha. Okay. Doka public na
mention sa lagi. I-PM na lang ako sa game. Next question is from Maria de Sayarasere. Kasi I don't know how to pronounce it in English. Crush niyo mo si Naomi Aisha Villar. Dito. Danay. Ko kasi man po dili magka-crush niyo. Baka kayo. Nya. Buutan. Kung maka-close niyo mo si Naomi. Buutan siya. Nya mga crush naman pag nakagama. Di na ito. Ipod yung mga agaw ko na naman siya iyon. So, crush no? Ay nagpangagaw. Ay respeto. Putang sa lugar ang pagka. Di na ayo. Crush lang, crush. Crush lang. So, thank you for watching and I hope you enjoyed this video. Salamat sa inyong mga questions. Ako man na ako. Inyong mga question, answeran na ako. So, thank you for watching and I hope you enjoyed this video. Don't forget to subscribe and click the bell and comment down below and also follow my social media account. Bye!